Magandang tanghali mga kaluto. Ito na po ang inyong Ilocanong tagaluto, Wong's TV. Ang aking lulutuin ngayon ay isang Ilocano recipe. Tinatawag po itong insarabasab. Ito po yung paraan ng pag-ihaw ng baboy. Halika kayo at samahan niyo po ako. Ito na po yung ating sangkap mga kaluto. Meron tayong baboy. Meron tayong asin mga kaluto. Meron din tayong paminta mga kaluto. At yung ating siling green at siling pula mga kaluto. Meron din tayong magic sarap. Andyan din po yung ating luya. At yung ating sukang puti mga kaluto. Yung ating sibuyas. At yung ating tubig mga kaluto. Ano yan niluluto mo, Papa? Masarap ba yan? Umpisa na natin pakuluan tong karne mga kaluto. Ilagay na natin yung tubig. Pagkatapos isunod na natin yung ating pork belly mga kaluto. Bali 3 piraso po yan mga kaluto. Yung aking nabili. Yan, at ilagay na rin po natin yung paminta, tansyahan na lang po. Nasa sa inyo na po kung gaano karami mga kaluto. Ilagay na rin po natin yung ating asin. At yung ating panghuling ilalagay ay yung ating magic sarap mga kaluto. Yan mga kaluto, habang magpapakulo tayo, binabati ko ng happy birthday yung aking magandang tita, si Tita Esther Carbillon ng San Carlos, Cabalaw Union. Yan mga kaluto, kumukulo na siya. Atin nang baliktarin mga kaluto yung ating pork belly. At hayaang lang kumulo at hintayin yung katamtamang lambot mga kaluto bago hanguin. At happy birthday kay Billy Benson at kay Richard Blancas mga kaluto. Happy birthday na rin kay Ray aka Japs Bautista ng Barangay Bautista, Cabalaw Union. Bro, happy birthday. Yan mga kaluto, hinango na natin, malambot na siya. Ngayon naman ay iihawin na natin siya mga kaluto. Ito po yung insarabasab, yung paraan ng pag-iihaw ng ating baboy mga kaluto. At binabati ko rin pala yung aming bayaw na si Ramil Rolyoda ng Ringay La Union. Bayaw, happy birthday. At binabati ko rin si Rafael Nepomuceno ng Antipolo. Bro, happy birthday sa'yo. Salamat sa manok. Yan mga kaluto, lagi lang nating babaliktarin para hindi po siya biglang masunog mga kaluto yung ating iniihaw na baboy mga kaluto. Dapat lang po ay alaga po tayo sa pagbabaliktad nito mga kaluto. At maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta kay Wong's TV. Mag-like, mag-comment at mag-subscribe mga kaluto. Binabati ko pala ng mapagpalang tanghali si Annalyn Alulod, si Rachel Globo, si Rodela Cabillan, at si Jeremiah Mijares ng Antipolo mga kaluto. Ayan mga kaluto, tignan na natin kung pwede nang hanguin ito. Ayan mga kaluto, pwede na. Pwede na po natin siyang hanguin at pagkahango po natin ay ating nang chachap-chapin itong ating pork belly. Yan, umpisa na natin mga kalutong chap-chapin. Yan mga kaluto, nakikita nyo naman kung gaano kanipis po yung ating pag-i-slice. Ganun lang po ang ating gagawin mga kaluto. May kwento lang ako mga kaluto. Noong araw kapag may handaan po sa amin yan po yung inuuna nung nagkakatay ng baboy mga kaluto. Yan po yung unang ginagawa nila. Gumagawa muna sila ng
pulutan mga kaluto para habang magluluto na sila, meron na silang pulutan mga kaluto, at meron na rin silang tinutungga mga kaluto. Yan po yung insarabasab, kumbaga yan po yung ginagawa nila mga kaluto. Yan mga kaluto, ini-slice na rin natin yung pangalawang baboy mga kaluto. Yan, no? Ganyan lang po kanipis mga kaluto yung kanyang slice. Napakadaling sundan mga kaluto. Yan mga kaluto, matatapos na tayo dyan sa pangalawa. Isunod na natin yung panghuli mga kaluto na slicein. At pagkatapos po natin ma-slice ito ay syempre titimplahan na natin mga kaluto. At medyo nagugutom na rin ako. Magkaalauna na ng hapon mga kaluto, hindi pa ako nanananghalian. Yan mga kaluto, malapit na matapos tong panghuling ini-slice ko. Yan, tapos na. Ilagay na natin mga kaluto. Yan mga kaluto, timplahan na natin. Unahin na natin yung ating asin. Tansyahin lang po natin kung gaano karami yung ating ilagay. Pati yung paminta mga kaluto. Isunod na rin natin tong ating luya. Ilagay na natin lahat. Yung ating magic sarap, tansyahin lang din po mga kaluto. At isunod na natin dyan yung ating sili. Yan, lagay na natin yan lahat para masarap ang anghang niya mga kaluto. At ilagay na rin natin yung ating suka mga kaluto. Wala po akong nahanap na sukang Ilocos, mas masarap po sana, kaya sukang puti na po yung aking linagay. Isunod na natin dyan yung ating sibuyas mga kaluto, at pagkatapos po niyan ay halu-haluin na natin mga kaluto. Haluin lang po natin ng mabuti mga kaluto para yung lasa po niya ay maging equal mga kaluto. Kaya sa pagtitimpla po ng ganito dapat mahalo mga kaluto para talagang suabe yung kanyang sarap mga kaluto. Yan po. Itong insarabasab ay pwede namang ulam, yung may hilig sa inom, pwede rin pong pulutan mga kaluto. Kaya gawin nyo na. At pagkatapos pong haluin, syempre nandyan na yung titikman natin mga kaluto kung okay na ba siya o ano ang lasa niya, para malaman natin kung ano pa ang kulang mga kaluto. At magandang tanghali din pala kay Kuya Elner Sitar ng Antipolo. Magandang tanghali sa iyo kuya. Yan mga kaluto, haluin lang ng haluin. Tikman na naman natin mga kaluto kung nag-improve yung lasa. Pagka may kulang, di dagdagan natin mga kaluto. Yan, haluin lang uli. At dadagdagan ko po ng onting asin at medyo hindi po ganong maalat. Kaya ayun ang kagandahan ng paunti-unti po yung lagay. Kasi malalaman nyo po kung ano pa yung kulang. So, pwede pang dagdagan mga kaluto. Inuulit ko, maraming salamat po sa walang sawang suporta po ninyo sa aking YouTube channel, Wong's TV. Sabi ko nga po, mag-like, mag-comment, i-share, at mag-subscribe mga kaluto. Iyan mga kaluto, tapos na, natimplahan na. Talagang itsura pa lang mga kaluto, ginutom na talaga ako. Kaya malapit na natin tikman to mga kaluto, para ano pang hinihintay natin, natimpla na. So, pwede na nating tikman mga kaluto itong ating insarabasab mga kaluto. Yan, tikman na natin. Yan, itsura pa lang mga kaluto napakasarap na. Paano pa kaya pagka natikman nyo? Yan mga kaluto, napakasarap niya mga kaluto. Mga tayon!